everyone, my name is Pau. I am Milo. We're from From Aquaholics Aquaholics. Freediving. Ano pa, mga Aquaholics Freediving po, ano siya, school siya to learn freediving. Yung pag-dive ng walang gamit na tangke. Opposite Different siya ng, from scuba diving. Oh, ang free diving is para siyang freestyle diving. Pero ang gamit mo lang na gear is yung fins mo, tsaka mask and snorkel. Wala kang gamit na tangke. Nag-start ako sa freediving nung pumunta kami sa Cebu sa whale shark watching. Tapos, kami dalawa ni best friend, si Empo, yung isang coach ng Aquaholics sa Batangas. Habang nag-i-snorkeling kami, pinapanood namin yung mga whale shark. Ito yung whale shark, merong dalawang free diver na nasa ilalim. So kami dalawa, manghang-mangha kami, bilib na. Kasi kami, tinutulak kami ng bangkero pababa para makakuha ng mga pictures, videos. Kaso, kita yung mga paan nila sa pictures and videos. Natadyan kayo dito. Eh nung nakita nga namin dalawang free divers sa ilalim ng whale shark, doon na nag-umpisa yung inggit, yung curiosity. Kaya sabi namin, kailangan natin matutunan to. So, ayun, nag-enroll kami ng Intro. free diving. Tapos, ayun. Doon na rin kami nagkakilala tatlo. Tapos nakilala natin si Pao na inggit din. Inggitera. Inggit kay Sam Pinto, siya kay Sara Labati. Oo. Tapos, Swimmer wannabe. ayun, since nakita namin yung passion namin sa free diving, sabi namin, ituro din natin yung free diving sa mga hindi pa marunong. Oo, kasi survival skill siya. Napaka-importante din sa Pilipinas kasi 7,000 plus islands. Oo. Boat ride, island hopping, so kailangan natin siya for survival. At saka freediving hindi siya mainstream katulad ng scuba kasi pag sinabi mong scuba alam na agad lahat 'yun ng tao di ba? Freediving. Pag sinabi mong freediving ibang tao hindi talaga nila alam. Oo. Kaya parang para sa akin mas magandang maraming tao yung matuto nun kasi kunwari lumubog yung bangka. Huwag naman sana. Oh, wag naman sana, 'di ba? Tapos marunong ka lang mag-dive dahil sa scuba kasi may tangke. Mas maganda yung marunong tayong mag-dive kahit na with or without tank. Makasurvive ka na. Nakaligtas ka pa ng tao. Yung mga mahal mo sa mga kasama. Ayun. Tapos ayun, napag-desisyon namin na kumuha ng lisensya para makapagturo. Kasi hindi naman yung magturo ng diving. Hindi ka license. Oo. Ayun. Training lakad kami sa Batangas. Ayun, kasama rin yung tropa. Ayun na. Kailangan natin ng lisensya para mag-iwi natin sa Pangasinan free diving. Oh. And dito sa Pangasinan, wala pa. So, Aquaholics Freediving siya po yung pinakauna dito sa Pangasinan. Sa North, meron May Ilocos Serena, oo. Kaso medyo malayo. Sa Pangasinan first, pero sa North, I think pangalawa kasi Nauna meron si si Ilocos Ilocos Serena. Oo. Ayun, so far, ngayon, katatapos lang namin turuan yung batch 17A. 17A. Oo. So, every class parang average siya nasa 10. Minsan nasa 8, minsan nasa 14. So far, yung mga first batches namin, bumabalik-balik sila kay Aquaholics. Para ma-improve nila lalo yung skills nila. Tapos para ma-embrace din yung mga bagong batches. Pakilala nila yung mga sumusunod sa kanila ng mga batches. Yun yung kagandahan din kasi kapag nag-enroll sila sa amin, pwede silang sumama every time na meron kaming dive. And every weekend meron kaming class. So wala nang bayad yun. Fun dive na lang yun. Kaya dun siguro yung rason kung bakit lumalawak din yung pamilya. Laki na. Grabe. Kahit 17 pa lang yung batch, no? Pero Alawak na eh. 200 plus? Balak namin mag-open ng panibagong course aside from Introduction to Freediving. Ngayon kasi, pinaparami pa namin yung mga intro students namin. Bago namin i-open yung advanced courses like Frenzel course, line training. Yung line training kasi, pang-advanced na yun kasi depth na yung kailangan mong i-reach. For example, sa line training natin, 12 meters to 15 meters. Yung advanced line training course naman, 15 meters to 20 meters, if I'm not mistaken. Ganun siya. Kaya sa ngayon, yung fun divers namin, pinipilit namin, or hindi naman pinipilit, iniengganyo namin bumalik sa amin
para makapag-fun dive ng makapag-fun dive at maging ready na sila or prepared sa mga advanced line courses na i-open by September siguro. Sa Aquaholics kasi, nag-umpisa sa 3 tao. Ako, si Pao, tsaka si Coach Empoy. Kami dalawa ni Pao, kami yung nag-handle ng Pangasinan. Tapos si Coach Empoy, siya naman nag-handle ng Batangas. Batangas. Pero yun nga, since dumadami, naiengganyo na mag-free dive, yung Pangasinan pa lang mismo, kinailangan na namin ng additional 2 coaches. Oo. So, humingi kami ng tulong galing sa Free Diving Tribe. Oo, Free Dive Drive. Oo. Free Diving Tribe. Kay si Coach Renz, saka kay Coach Tapos si Lizel. Lizel, daming grupo nun. So, kinailangan na rin namin ng manpower para mas Para ma-accommodate marami. yung mga pag nag-overbooking. Ayun, so Tapos si Empoy din, kumuha na rin siya ng kumuha na rin coach. siya ng extra coaches. Si Jane, Guide, Coach Jane. si Oo. Oo. So, pag every batch namin, for example, batch 17 nito, ang tawag kapag sa Batangas, batch 17A. B. Yung, Batangas. kapag sa Pangasinan pala, dito sa amin, batch 17A. Ngayon, at the same time of the week, at the same day, at the same time, meron ding ini-intro si Coach Empoy sa Batangas. Sila naman yung batch 17B. So, may 17A, 17B. And hoping sa future, sana mag-expand yung Aquaholics sa ibang lugar ng Pilipinas, malay yung Palawan. Tapos sila yung magiging batch Cebu. 17C. Bohol. Batch Bihor. 17D, ayan, A to Z. Ganon. Mga lugar or places yung A at saka B. Maka-join? Pera. Lakas ng loob. Hindi, lakas ng loob lang, guys. Kahit na non-swimmers or beginners, pwede mag-join sa amin kasi tinuturuan namin kahit non-swimmers. Tanggap na tanggap sila buong puso ng mga coaches para turuang lumangoy at makapag-free dive. So, wala namang requirement. So far, so good naman. Lahat naman ng swimmers Yes, na natututo naman. Natututo naman Oo, lumangoy. kahit non-swimmers. Nakakapag-dive na rin sila. Oo. Nakakatuwa. Kasi natatanggal na nila yung takot nila dun sa dagat. open water. No? Oo. Sa totoo lang kasi hindi ka naman talaga lulubog sa dagat. Oo. Kasi Panic positive lang. buoyant tayo. Lulutang lang talaga tayo sa dagat. Ang naglilimit lang sa atin para makalangoy sa dagat, yung takot. Oo. Yung panic, yung takot, yung doubt. Yes. Kaya yung slogan ng Aquaholics, Face your fears. Yes. Tutulungan namin kayong kaharapin yung Takot kinatatakutan ninyo nyo sa dyan dagat. Tutulungan namin kayong ma-realize na wala naman dapat katakutan sa dagat. So, bali yung intro to free diving course namin. Isang course pa lang ang ino-open namin ngayon, which is yun nga, basic fundamentals of free diving and safety aspects na din siya. 2-day course siya and it costs 2,500 pesos. Yung course fee, it includes instructor fee, live training, ano pa ba? T-shirt, may pa-t-shirt din Setup pala. ng buoy. Safety, oo. Ituturo din namin yung self-help. Yung for example, nag-dive ka, pag-angat mo, paano mo tutulungan yung sarili mo na makasurvive sa tubig mag-isa. So, self-help, Pag kasama din nabulikat, siya. gano'n, Oo. pag nakainom ng tubig, Mm-mm. tuturo namin. Kasi Lahat safety, yung priority. Meron din siyang 2 hours na dry briefing. Minsan Before inaabot ng mag-dive. 3 hours. Oo. Ituturo namin lahat ng kailangan yung malaman. Then may practice drills. Parang ipapamiliarize muna natin yung sarili natin sa paggamit ng gears like fins, tapos mask, and snorkel, ganun. Then tsaka pupunta sa open water. Yun, for training. Turo namin kung paano yung proper full breath hold, kung paano patatagal yung breath hold, Oo, kung paano tips. magre-relax, mga ganun. Tapos yun, proper line orientation, Tapos duck dive. duck dive, para maka-enter din. Marami actually. Dami. Maraming itatakal for 2 Kaya 2 days. to 3 hours yung dry briefing pa lang. Tapos habang nasa open water, hindi pa rin doon natatapos yung turo. Oo. Unti-unti pa rin namin tinuturuan kung ano yung mga kailangan i-improve. Kapag bumabalik sila for fun diving. Pag bumabalik sila for fun diving, minsan wala na kaming time para i-assist kasi may mga students. Pero kapag sinisilip-silip namin, parang kunwari nag-duck dive yung dating estudyante, sinisilip namin kung ano yung pwede pang ma-comment, areas of improvement, gano'n. Tapos tinatap lang namin, tsaka namin sinasabi. Pero most of the time, pag fun diver na kasi, ang galing na no? So kudos na lang yung nangyayari. Bibihirang lang yung areas of improvement na sinasabi ni coach kapag fun diver na.
face your fears. Yun lang. Yun na yun eh. Andun na lahat yun. Hindi na natin pahabain pa. Face your fears, guys. Tapos isa rin siguro no, para sa akin lang naman, iba yung ganda ng ilalim ng dagat. Yes. Iba yung harmony, iba yung feeling. Para ka nasa ibang mundo. Kasi pag nag-free dive ka, Sobra. it's the closest thing to flying. Oo. Para ka talagang lumilipad. True. Literal na para kang lumilipad. Kaya sobrang sarap na pakiramdam, sobrang sarap ng katahimikan, sobrang sarap ng paangat mo, na kahit bitawan mo lang Oo. yung sarili mo, lumilipad ka lang na parang si Superman. Oo. So, yun, isa sa mga paborito kong part ng freediving. Oo. Yung kalma. Doon ka talaga sobrang kakalma. Pag dive mo, lahat ng problema mo, wala. Oo. Malilinis na yan sa utak mo kasi nakafocus ka sa sarili mo, nakafocus ka sa heartbeat mo, nakafocus ka sa breath hold mo. Pinaka-unique na meditation. Pinaka-unique, pinaka-masarap na meditation. Oo. Yun, sobra. Ang freediving kasi 80% talagang mental siya and 20% physical. So, kailangan talagang mag-coordinate yung mind mo and yung body mo para makapag-freedive ka. And to do that, kailangan matutunan mong i-clear out yung mind mo. Hindi siya dapat yung sobrang maraming iniisip. Kailangan clear na clear siya. Walang pinipiling taon, Mm-mm. walang pinipiling size, walang pinipiling height. Kahit sino pwedeng mag-freedive. Kahit may tem. Kahit may team. Hindi porke Kahit- mataba ka, hindi porke may edad ka na, hindi ka na pwedeng mag-freedive. Yes. No. Kasi nga sabi nga ni Coach Pao, 80% mental, Oo. 20% physical. Oo. Magkakatalo-talo talaga sa mindset. Oo. Mindset lang talaga siya. Oo, cleanup drive to follow yung mga yan. Papa-project kami sa mga previous students ng Aquaholics. So, i-gather namin sila, tapos gagawa tayo ng project na cleanup drive sa beach, sa shore, tapos magda-dive din para kumuha din ng mga plastics. Oo, syempre. Meron din kasing tatlong mission and vision si Aquaholics. Number 1, survival. Tulad Survival na sabi skill. namin, kailangan natin, lalo na tayo mga Pilipino, nasa Pilipinas tayo, papalibutan tayo ng sobrang daming isla. 7,000 plus. Puro island hopping, ganito, ganyan. So, yun nga, para mag-survive tayo sa dagat at may nangyaring masama, huwag naman sana, kailangan natin, yun, makonquer yung fear, matuto ng free diving. Tapos, second mission, is yun nga, every Cleanup dive drive. is a cleanup drive.